Hello, welcome to my channel. So ngayon, ituturo ko sa inyo ang mga simple na chords sa kantang Sa Presensya Mo by Jerome Suson. So this song is Cebuano, and sa key, sa original key ng kanilang recording is ginamit nila ang C sharp or D flat, and then sa bandang last part ng kanta is nag-change key sila sa E. So para sa ating tutorial ngayon, ang gagamitin natin ay sa key of D para madali lang ang mga shapes ng chords and madali lang matutunan, and hindi lang muna tayo mag-change key, basic lang ng mga chords ng kanta. So let's start. So, ang mga chords na gagamitin ay D, then G, next ay E minor or E minor 7, then A. So, gagamit din tayo ng A sus, and then mayroon din tayong D over F sharp. So, inversion ang tawag dito. So D siya, but ang bass niya is F sharp. So, ganito ang pwede rin gawin na index finger sa F sharp na note sa 6th string, 2nd fret. Tapos, i-add ko lang kung meron akong makalimutan. Ah, may B minor pala. So, B minor 7 or B minor. Okay. Meron din palang D sus. So ganito lang. So D, add lang natin itong G note sa first string. So 3rd fret siya ito. So D and D sus. Then ang strumming pattern natin, so nasa sa inyo kung anong gagamitin nyo, but for this tutorial, ang gagamitin natin is down, down, up, up, down, down lang para simple. So, down, down, up, up, down, down. Song din pala is ang time signature niya is 4 fourths sa isang bar. So meron itong 4 quarter note beats. So 1 2 3 4 1 2 3 4, so ganyan. So for the intro, ang chords natin D, then G, then E minor 7 or E minor, then A. So apply natin ang strumming pattern. So down, down, up, up, down, down. So every chord 4 quarter note beat siya. So sa D, 1 2 3 4 1 2
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sa first part ng verse, so ganito. Abang saglit ang duwi na itim hal, namari sa kasing-kasing ko. So napansin nyo sa yung sa E minor tayo. Labang sa gipang undoy ng tiyuhan, so namumari sa kasing, so di na siya for bali na hati yung beats, so namumari sa kasing kasing ko. So 1, 2, 3, 4, 1, 2. So parang ganyan. Then sa G and A din. Namungari sa kasing-kasing ko, sa iyong presensya. Oh, diba? Then sa next part ng verse 1, sa iyong presensya sa last part, imbes na G and A, so D sus na tayo. Sa mata ng labi tinuha, okay, again. Labang sa gipang andoy ang tiyuhan, umaris kasing-kasing ko sa iyong presensya. Tandaan nyo lang, so pag pa-chorus na, so D sus and D na ang gamitin. Next is a chorus. So diba sa last part ng verse, so nag D sus tayo. So after nyan, sensya mo kahayunan. So sa chorus is so A sus, so hindi naman siya, so 2 beats naman siya per chord, so 1, 2, sa presensya mo kahayuan, presensya mo siguruhan, sa presensya mo sa presensya mo. So after nyan is intro na naman. So plus E minor.
So again sa chorus. Sa presensya kaayuhan, sa presensya sinuhuhan, sa presensya mo tunay kalipat. Dalawa. Sa presensya mo, Lord, sa presensya mo, ang whole song. So, i-try ko na mag-play along. Okay, so sa B minor. 1, 2, 3, 4. So isang one bar yun siya. Babalik sa chorus, ang gagawin, so sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, kunatiwa. So gawin lang yung D sus, then D. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, kunatiwaan. Sa presensya mo kaayuhan. So ang ending, pwede kayong mag-end sa internal chords or diretso lang kayo sa D. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, kunatiwaan. Pwedeng ganun ang ending or mag kunatiwaan intro. A, guys, sana ay naintindihan nyo ang aking tutorial and pasensya na rin sa boses, hindi talaga ako singer. And also kung meron kayong questions, comment down below, itatry kong sagutin. Tapos and sa mga request din yung na song or shout out, you can also comment below and also subscribe to my channel para sa mga susunod kong videos ay ma-view nyo rin. So, salamat sa suporta. God bless you.